Hello po mga ka-dragon. Good morning. Parang blurred po nasa. You know, sisipag nating mga scholar. Oh, Adalen, hi ka. Hi! Yan, Magandang si maga Dana. po. Nagmo-module sila. May bigay din kami ng popcorn. Yan, marami kasing mga dito guys, mga katutubo. Nakita nyo ba yan sa plaza? Ayan. Kaya maraming tao ngayon dito sa amin kasi yung gobyerno meron silang program na yun. Alam niyo ba yung Porpis. Corpes. Para po yun sa mga katutubo tsaka yung poorest of the poor. Yun. Sa mga mahirap lang talaga. Monthly yan, no? Monthly yung monthly. Yung nila na yan. Hindi. Every 2 months daw po, magbibigay yung government na ganyan. Napansin namin maraming mga katutubong bata, sumama, mga bumaba sila. Kaya naisipan namin magluto ng popcorn para ibigay sa mga katutubong. So, galing na nyo dyan mag-module. Ayan si Ate Joanne, nagluto siya ng popcorn. Lap ng module namin. Punta natin. Makalat ba doon? Wait lang. Ang laman. O, Dana, kantahan mo daw sila. Pasensya na guys kung makalat dito sa bahay. Ayun sa atin yung daw na. Hi guys, good morning. Masarap ba yan, girl? Sarap. Pasensya na guys, baka dito sa aming bahay. Okay, antayin na natin siya doon sa labas. Oh, may tindahan kami guys sa labas. Oh, pak. Amin yan. Charot. Hindi, nakipwesto lang sila dyan. Kaya parang bayan dito sa amin, oh. Oh, punuan yan hanggang doon sa La Gigi. May plastic pa po. Yan, iharap natin. Tingnan niyo ating Ay, madilim. Yan. Hello po kay Sir Saldi Di Pedro. Hello po sa ating 45 viewers. Good morning! Good evening po sa mga taga-USA. Yan. Namimigay tayong popcorn sa mga bata. Kasi marami ngayong batang katutubo. Bumaba sila galing. Bumaba. Yung isa lagyan mo ng ibang flavor. May cheese naman yun. Magtawag kayo magtawag ng mga bataan sa laptop. Ito, may mga batang tawagin niyo sila. Sila ading mo, di ba niyo sila ading? Hello po sa 47 viewers. Shout muna tayo. Ano ba itong mga mga... Kulang ba yan Punasan mo yung dayan. Saan na sila, Gigi? Hello po. Kala magbili kayo ng plastic? Ate Ines, uwi na dito. Ganito na lang. Shout out po kay Limos Junior Romeo. Hello po. Mas baka may mas maliit pa. Kay JV24 Official. Hello po. Kay Ate Nessa Del. Ito yung Kay Sir Richard Violenta. Hello po. Good morning. Kay
kay Jackie. Hello po. Kamusta po? Kay Sir Aris Hepona. Hello po sa ating 43 viewers. Guys, ang dami namin po. Ah, sarap. Saka yung hotel. Eh, kasi kanina nakaupo ka, kaya kita. Ah. Ginawan mo yun natin. Bakit daw mga bata lang? Pwede rin namang matanda, pero mas priority natin ang bata. Kasi pang bata itong pakpo. Hello po kay Sir Dennis Malvera. Hello po. Good morning po kay Sir Ariel Santiago. Good morning po. Ilagyan mo na lang kasi. Kay Dong, shoutout po kay Dong Archie Mix TV. Good morning Hello din po kay Sir Greg Grande Jr. Good morning din po kay Milet Pajardo. Hello po. Good morning. Kay Saldi Di Pedro, hello po. bag, isang plastic. Kay Joy 118 Arenza. Ba't kulay brown na? Wala to, hindi lang. Sana po mag-meet tayo noong December nung umuwi ako. Hindi yung nilino, ano ko namin sa... Canada. Thank you, Sir Albert Cortez. Pang chorus daw ang boses. Wow. Hello po kay Sir Arnold Damayon from Toronto, Canada. Hello po. Kamusta po dito sa Canada? Kay Sir Raste Villarreal. Shout out din po kay Ka Jerry. Pinapa-shout out po ni Sir Resaling Natubos. Sana yung mga bata? Tinawag na ba nila? Tawag na sila? Tawag na siya. Thank you. Fly. Sponsor. Kaya pang dokot ah. Sige lang. Yan, happy birthday po kay Mama Ito. Morning guys, mga ka-dragon. Happy birthday po kay Mama Faye. Kay Sir Rodelio Sagid. Kay Sir Silvestre Fruel. Hello po, good morning. Happy Hello po, birthday. Mama Faye. Ingat po kayo dyan sa California. Saan yung plastic nito eh? Dali dito! Here! Yan, marami na tayong mga bata. Hello po kay... Ay, dito na nga lang. Dali dito! Shout out po kay Sir J. Lord Mansiba. Kay Ma'am Teresita Jorgensen from Germany. Hello po, Ma'am Teresita. Dali dito. Anong pangalan? Kay 25 Gendel. Hello po. Kahit tinaan nyo lang. Hindi pa. Kay Sir Antonio Kahit isang Adra. oras lang. Kahit isang oras lang. Taga saan kayo? Ayan na sila. Sa Lapay? Maglakad lang kayo papunta dito? Bakit sumasama pa kayo dyan? Hindi naman kayo pupunta ng kope. Mamili din Dito yung lang. mamili. Guys, dito kasi may mga dumayong nagbebenta ng mga laruan, ganyan, mga pagkain, damit. Kami na sila pumunta ng bayan. Silang tugyan. Yan, bibigyan na natin sila ng ano. Tulungan mo na ako dito. Dito nga, dyan pa tayo dyan. Tapos natin dyan. Pumunta ba?
Kailangan magbudot. Ilang piso ha? Ilang piso? Sino kumakain ito? Heart, popcorn. Ilang piso? Ano di oh? Ayan. Ilang piso yan? Ay, tapos na yun. Mga obel. Lagi yung mga Marami pa ang ano? Andito po si Gigi. Ito po. Oh. Hello po. Ano? Saan yung iba yung kasama? Tawagin nyo ha? Yung hindi pa nabigyan ha? Ilaw din po kay Sir Cedric Espinosa Creative. At siya ganun po sa asawa si... Shout out din po sa asawa ni Ma'am Florence Orongan na si Sir Marilao. Ay, Sir. Sorry, shout out sa asawa. Shout out po sa asawa ni Ma'am Florence Orongan na nasa Marilao, Bulacan. Diyos Dado Orongan. Na si Sir Dado Orongan from Imos, Cavite. Hello po kay Sir Dado Orongan. Saan yung pwede pa siguro yung kanina sa kandero? Pwede pa na. Pwede pa yung try mo lang. Hello din po kay Ma'am Milagros po from Stockton, California. Yeah, with cheese yan guys. Yan. Ay sa ating Madonna. Hindi naman sila kita pwede makapasok eh. Siyempre nandito tayo. Kapit dito, palapitin mo, di pa makita. Dito ako pila kayo dyan. Wala kang tsinelas. Paglakad ka lang, wala kang tsinelas. Ang layo-layo. Ayan sila oh. Ha? Ano yung iba? Ano nang nabili mo dyan sa ano? Paninda nyo? Asan na yung mga bata ang ano? Tawag ka na eh. Hindi, tawagin niyo ibang bata. Hindi, magsipak lang tayo. Hindi, tawagin niyo yung bata, ibang bata doon na ano, katutubo. Alam pa yung katutubo doon. Kadami din oh. Sige na yan. Ano nga, palapitin mo. Naka-live din pala sa Ate Rom. Hindi na daw nila saan sila manood. Sorry. Kasi po may lakad po kami mamaya, kaya ngayon po kami ng live. Hello din po kay Sir Gretchen Lucas from Taiwan. Sir? Gretchen, ay, Ma'am Gretchen Lucas. Kasi Lucas sa apelido, kaya kala ko lang natin. Shout out po kay Eliseo Fall. Yan. From Stockton, California. Hello po. Hello din po kay Santiago Colado. Colado. Oh, Sir Junior Supangan. Hello. Narinig ni Sir. Hello, Marika, sir. hindi ka nagpaparamdam. Sir Tantang ko Junior. yata ah. Tantang ko si Kibage. Kay Dominic Modelo. Hello po. Kay Sir J. Daniel. Good morning. Oh, wait mo lang kami dyan, Cooper. Parang gusto ko rin kayo. Ha?
Tikman din daw natin eh. Pupuntahin mo dito, dali. Sarap. Pupuntahin mo dito, dali. Sorry po, Ma'am Gretchen. Shout out po sa lahat ng kamag-anak ni Jay Kahipe. Hello po, dyan sa mga taga-Batasan. Pwede mo dito mo. Lapit po kayo dito. Dito po. Ito. Ayan po sila, oh. Kaway kayo, dali. Ay, ito si Pretty Girl. Ikaw si Isa, di ba? Tama? Isa pangalan mo? Mga taga Salapay. Wala na? Meron pa, galutok pa sa atin. Hindi tayo maka-down doon. Naagad yung ating luto. Madami pong tao dito kasi may purpose po dito sa barangay namin. Good morning din po kay Lily de la Cruz. Sana matulungan nyo yung bata sa sitio Kasuya. Ayan. Yung sa sitio Kasuya, yung bata pong naraglag sa Kalabaw, bali ano po yun. Ano na po. I-schedule na po yung pagpunta namin sa bahay. Para mapa-extract. Tsaka kinausap na din yung sana pumayag si mother niya. Tsaka yung kuya niya. Tsaka yung kuya niya daw po. Kaya hindi makapag-decide si nanay kasi kakausapin niya pa daw yung isa niya anak. Shout out po kay Mark James Gol. Sarap na. Good morning po, Sir Willie Mendoza. Hello po. Good morning po. Good evening po pala dyan. Kay Kimpe Banzuela. Hello po. Ingat po kayo dyan. Yan, shout out po kay Mother Emilda Dondonayos at Auntie Myrna na nasa Orange Country, California. Hello po. Hello po. Ma'am Imelda at Auntie Myrna. Kamusta po dyan sa California? Thank you rin po kay Ma'am Teresita. Kasi dalawa daw yung pinapanood niya. Kay Romalyn Vlog at saka DFL. Thank you po. Dalawang cellphone niya. Gracias. Hindi matapos yung Hello po sa ating 108 viewers. Isa na ibang bata ay. Shout out po sa De Pedro Alonso family diyan po sa at taga dito lang sa Puypuy, Calintan. Hello po sa De Pedro Alonso family. Shout out din po kay Tudor Aplaun from California. New subscriber. Thank you po sa pag-subscribe. Wala nang bata. Matanda na lang. Ay, siguro yan pa eh. Ayan, nag-aantay pa tayo ng mga bata. Sir Frank Anapi. Frank Tagig. Thank you po Sir Anthony Penrose. Hello din po kay... Wow, thank you po Sir. Thank you Sir Junior Supangan sa pa-sticker. Shout out din po kay Akia Serrano from Canada. Naka-lipstick ka daw. Burahin ko na nga. Pag walang lipstick ko, nakaplat ako. Kahit na si Tita Nagaya, kahit sa face mask. Oh, wala na po ang lipstick. Binura ko na.
Kumusta mga beauties ng Monte Carlo? From Mario Vincent Victor. Thank you po, Sir Thank you po. Mario. Ingat dito, Sir Victor Mama. Hello po sa ating 118 Oh, viewers. shout out daw ang Tipasing, tsaka ano, Ligaya. Dito ka kasi ang Tiligaya, o hindi ka nakikita dyan. Shout out daw sa inyo ng tita Sir. Dito ka nga. Sana mapasyal kami dyan. Ay, okay lang po, Sir Rodolfo Bati. Shout out po kay Sir John Aldrich Gonzalez from Cainta, Rizal. Shout out din po sa Kabayan Adventure from Saipan. Saipan, USA. USA. Shout out po kay Jedwar Sky. Hello po, Sir Jedwar. Ano po yan? Ate Greta, ilan ka na po? Ilang ka na? Baka ilang taon ka na? po. Ano na po siya? 34. 17 pa lang po. Hello din po kay Sir Ray Riambon. Hello din po kay Sir mabalik ko na lang cameraman Nestor. ko. Arcelio. Ano dito mga babies? Bigyan mo si ano. Kita niyo. Wala pa ta? Tagal ng tagaluto namin dyan sa ating gawa. Hello Sir David, thank you so much. Thank you, Sir David Malabanan. Natuwa kami kay Greta pag tumatawa. Siya, napapatawa din kami. Thank you po. Thank you po. Okay. Oh, hindi na namin nakuha. Reset daw. Hinapit na lang namin. Hello po. Meron tayong bisita. More fish po. Wow. Ito karami ang ano. Sino ko ng popcorn? Hello po kay Sir Mariano Ugali from Honolulu, Thank Hawaii. you po, ma'am. Thank you po kay Apia Serrano. Thank you po. Hello din po kay Leomar Z. Shout out din po kay Angelo Domingo watching from Pasay. Hello po, Sir Angelo. Anong meron po dyan? Meron pong ano, 4-piece. Yung mga katatubo po. Bumaba sila sa bundok. So, naisip po namin magluto ng popcorn para ibigay po sa mga bata. Ha? Galit pa kaming naibuan eh. Wait lang. Kinig naman yun. Naliligo yata si Damon. Wait lang. Wait lang po ah. Masarap. Oh, 5 piso popcorn. Masarap, may cheese. Pwede ka na doon. Pwede naman ano, sa plaza. Nasok daw po kayo. Nakadami. Shout out po kay Sir Arnold and Pretzi Diaz of Abu Dhabi. At kay Sir Alex and Gigi. Uy, Alex and Gigi. Oo nga, from Virginia, USA. Alex and Gigi. Hello po, Ma'am Fritz. Kay Ma'am Fritzy at kay Sir Arnold.
Kay ano din, sa mga idos po ni Leia Velasco, kay Jade at saka kay Janet from California. Ingat po kayo dyan sa California. Hello po. Hello po kay Sir Alvin Navaldi. Shout out kay Miss Joanne, nagagandahan siya ng misis ko. Nagagandahan sa'yo, misis ko. Ate. Fiesta ba daw ba sa inyo? Hindi po. Mayroon lang pong program po dito yung barangay. Kandidato. Hello din po kay Sir Janet Waresma from Japan. Thanks mga kapatid. Happy sila. Wow, thank you, Jade and Janelle. Hello din po kay Sir Carlos de los Reyes from Saudi Arabia. Wala nang bigyan. Sayang yung isang baboy o kay Gigi at kay Alex. Nakila. Ano man na yung Jade and Janet? Oo. Pwede naman po sa unang ikakas. Hello po sa 125 viewers. Reserve nyo na lang daw po sa kasat ni Gigi. Saan na tayo mag-buy? Saan na si Dana sa kasi ano? Naghanap pa sa nagtinilas ko. Ingat din po, Ma'am Pritzy and Sir Arnold. Mga kapatid. Ate DFL, pwede po ba ako pumunta dyan sa inyo? Pwede po, Sir Jade, Daniel. Welcome po kayong lahat dito. Anytime. Hello din po kay Ma'am Mia Luis Guya from Canada. Ay, nakakuha na kayo? Okay. Okay. Ayun na yung nakuha ko na Hello po sa ating 122 viewers. sige, kunin mo na. Itong next. Kukuha na. Anes! Hello! Yes! Ganda ng t-shirt. Tawag kayo ng bata! Ganun yung mga Ano man sir? Thank you po, Irene de Gracia. Ang gaganda yung mga girls. Ano, okay na to? Ayan na yung Oh, pen. ang dami na oh. Wala na doon, te? Hindi daw San Peligay. Ante, dito ka. Tingin dito ka. Shout out po kay Junis Baksa from Paniki Ramos Tarlac. Hello po. Sa Coral po kami sa ano, Panagitar. Shout out din po kay Mateo Santos. Belated happy birthday po. Bigyan nyo na lang po. Shout out din po kay Sir Mateo Santos. Ay, belated. Belated happy birthday po kay Sir Mateo Santos. Happy birthday po. Happy birthday po. Happy birthday. Enjoy your day. Hello rin po Sir Romeo Simplina from California. Kay Sir Joey Denosta from Dubai. from Dubai. Hello po. Ingat po dyan sa Dubai. Hello po sa ating 132 viewers. Thank you po Sir Antonio Abra. Ingat din po kayo.
daming tao. Nasaan si Aisa? Si Aisa po is ano, masama ang pakaramdam. Mayroon po siyang masakit daw ang kanyang ulo. Wala na, naluto ang lahat eh? Ha? Oh, popcorn na, popcorn tayo. Popcorn tayo dyan, popcorn! Ihatid na lang namin siguro sa mga bata. Ito, mga busy pa sila mag ano. Namili. Mamili ng mga... Jay, pakita ka daw sa camera. Sabi ni Sir Ranel Padilla. Hello po. Hello po kay Ma'am Leslie Mundala, watching from Honolulu, Shout out po kay Hawaii. Tito Subscriber! Hello po, Tito Hello po, Subscriber! Tito. Hello po, Tito Subscriber. Sabay ganun. Sir, ano ah? When is Alex getting married? Ewan ko po kung may balak siyang kapasan. Yung ano kasi ni Alice is ano, Hindi niya pwedeng pakasalan yung meron. kasi may issue pa sila kaya ano, ay uyusin niyo muna yung issue nila bago siguro makakasama rin namin siya kapag okay na. Si Kuya wala nandito kanina eh, baka nag-ikot-ikot doon. Si Kuya Ulan kasi kasama siya sa ano sa Cortez. Member siya. Beneficiary siya ng court. Hindi na po kami sa coral ngayon sa ano na. Ay, coral. Ay, Shoutout po kay Upen and Ipen! hello po. Hello po, Sir Upen and Ipen. Ingat po kayo dyan! Asan po si Alex? Bakit nanlalamig na siya? Talaga pong malamig. Papalitan na daw siya ni Sir David. Pwede naman po, Sir David. Punta ka dito. May BF na ba si Aisa? Yes po, Ma'am Karen, mayroon na siyang boyfriend. Hello din po sa inyo, Ma'am. Kay Jones from Canada. Hello po. Sarap ng cheese. Timo daw ni Gritan, we, nagpulbulaaw. Sa ano lang Kay yan, Jepoy, guys? Jepoy. Sa ano lang yan, sa filter. So, putik-putik kami. Dito sa totoong buhay. Hello po kay Sir Frank Bilya. Ingat po kayo lagi. Thank you po sa walang sawang panunood. Thank you po. Lagi yan nagko-comment si Hello po Sir sa lahat ng Frank. aming mga viewers. Yes, syempre sa ating mga sponsor. Shoutout din po sa De La Cruz family from San Diego, Canada and sa Yabak family from Pangasinan. Hello po. Shoutout kay Kuya Rogin. Thank you sa pagsama sa amin kahapon. Nakurdoy. Thank you sa pa-pizza. Yes. Nabusog ka din. Yan, shout out din po kay Wingsky. Watching from Jeddah, Saudi Arabia. Hello po, Wingsky. Nakawig mo daw si J-Lo ate? Sinong J-Lo? Who's J-Lo? Ay, J-Lo! Sino yung J-Lo? Ay, Hello! Ano ang kanta ni J-Lo? J-Lo. Sino ba J-Lo. Si J-Lo de Rolo? Si J-Lo, eh? J-Lo. Ano kanta na? Hindi ko rin alam. Ra. Akala ko yung ra. Nagtatago na nga po sa akin. Supervise ko. Wow. Thank you po, Sir David. Jennifer Lopez. Sinanta yung J-Lo. Oh, ikaw daw, Pati Greta, may boyfriend ka na. Meron na po 5. Bukay. Mas kaysa wala. Hello po kay Sir Joel Dios.
from Saudi. Yan, shout out din po sa family Bios at sa Samoy family from Saudi Arabia, Daman. Hello po sa Bios family and Samoy family. Good morning, sarap ni shout out po sa co-workers ng Drum Jewelry, si Jeric, si Natoy, at si Vic, si Pipito from Alcobar, Saudi Arabia. Hello po sa mga Pipito. nag-work din sa Drum Jewelry. Kay Ramon Rabago. Hello po. Shout out din po sa Feder family. Kaya yung nahulog sa kalabaw, kawawa naman. Pakitulungan mo. Opo, Sir Ranel. Ongoing na po yung aming pagtulong sa kanila. Hello po, Bulaklak, Kabili. Kay Jaden Agpao from Hawaii. Hello po, ingat po ka dyan sa Hawaii. Maui, Hawaii. Heart. Ito yung ating basher. Tulog pa siguro. Ilatid na lang natin to doon. Shout out po kay Sister Lani diyan sa Kaminawi. Sinapa shout out po ni Sir Ramon Rabago. Shout out po sa family ni Ma'am Alice Almario na si Sir Ralph, MJ, and Jacob Almario. Hello po sa Almario family. Ma'am Alice. Hello po. Hello po sa ating 137 viewers. Pintas ni Mami Dragon. Mami Pintas Dragon. daw Mami Dragon. Hindi kami, mami. Hello po. Ito talaga guys, yung ano namin, pamukhang pamukhang. Pinagmulan. Dito ka ma. Pinagmulan ng tagal. Ito yung aming, ano talaga guys, kamukha namin. Ilong lang. Shout out po sa Gakad family. Hello po sa Gakad family. Sa ilong lang. Sana nakuha namin yung ilong ni Papa. Yung ilong ni Papa. Sino lang nakakuha? Yan, kay Ma'am Marley's Kitchen. Hello po. Kahiya ang ilong. Ako, medyo matakot. Diba nga, di ba pa? Ang ganda ilong ni Papa mo na tang. Yun ang yung Ang kanya ay kaya pa rin. Masakit ang ulo. Huwag kang gilid na. Hindi baby kasi na. Kuhan ang naman ako doon. Nabis na rin ako ng pagdaling. Iba nyo na. Nawala na ba yung pumnaw? Shout out daw sa mga Marites. Hello Marites! Isa po ako sa aming mga viewers na Marites. Marites. Si Marisol. At saka si Marisol. Aling Marites. Hello, Auntie Pasing. Yan. Hello po. Mami Dragon. Yan, dito sa Antiligari. Pero ko nga, Jay. Mag-tiktok ka nga, Jay. Kaya may matanood sila. Wala tiktokers eh. Sige nga, Jay. Sige ako. Isang tiktok daw si Gigi. Alas wala pong gagala. Sige na, Jay. Para may mapanood. Walang gagala. Teka nga eh. Ay, ipaabot mo na lang dyan, oh. Oh, ang daming tao sa plaza. Dali, abot mo palong. Ay, hindi niya maabot. Yan ang haba. Ay, kaya. Bigay lang yan. Ah, dali ka. Oh, kuha kayo nga. Dali, tagi isa.
Bigay mo, ano pa dito, dali oh. Budots pa daw. Magbudots. Ay, nakaano ko na kanina na oh. Bigyan mo siya doon. Bigyan mo nga tayo mga bata tayo. Nanay ni Ikon to eh. Ah, dali. Dali ka. Nanay ni... Ate? Sa Unipuro. May bata pa po dyan? Ate, bigay mo kasi mga bata doon. Dali. Dali, ate. Ikabot mo lang, ate. Ayan. Ayan guys, makita nyo ang daming tao. Tapos sunod, sulbot naman. Sarap yung cake. Ayun sa tinigaya. Wala po. Ingat kayo dyan. Yan po ay luto po guys. Ito po yung lasa. Yung unang luto namin na panita. Yung sa Ito lang kinakain namin guys. Sa pistahan yung malilit kami. sa sinigang. Napunta kami. Sa Hello, plaza. G and Auntie Ligaya. Pag nag-date sa sinigang, nag-date ka pa. Hello po. Ingat kayo dyan. May ano po dito sa barangay namin, may 4 piece. Ano yun? Ano po yung programa ng pamahalaan para sa mga kapus-balat? Hello, Ate Irene. Pagaling ka, Ate Irene. Ay ate, kaya mo yan sis. Wala yan. Panatang lang yan. Huwag mo masyadong intindihin yan. Panatang lang yan, girl. Ay, hindi na nakakatakot ngayon. Positive on dyan. Kala ko ate ano, medyo natuwa ako nung sabi na isa positive. Kala hindi positive na ito. Kala ko yung kala ko pregnant. Hello, Jam Jam. Malay mo. Hindi na nakakatakot na. Kasi ano naman eh. Wala naman siyang Hello po kay Ma'am Jocelyn Tungo. wala naman siyang nararamdaman. Symptomatic naman. Good morning din po kay Sir Ben Tennyson. Helene! Guys, kayo ng saging. Kay Ma'am Gina Salesa. Galing sa kaingin. Ito yung ano, tira namin nung nagdupak kami. Nahinog siya. Palain ka ah! Saan makaawit ka? Laga mo kaya? Hello po kay Ma'am Gina Mendoza watching from Texas. Hello po. Kamusta po dyan sa Texas? Hello po. Gano'n kung marunong ito na kayo. Matama. Isaw-saw natin dito. Masarap siya isaw-saw. Wala nang cheese? Wala nang. Hindi mo. Tatigigat yung dalawang anak na. Photogenic lang po ako. May ano na, may pangbili na ng bigas yung mga katutubo. Bali ang binibili nila guys, ano, bigas, saka mga, ano, dai, naakyat nila sa bundok. Yun yung kanilang, ano, pinapriority bilhin. Yun sa kanilang nakukuha sa purpose. Hello po kay Sir Oscar Mabaw from Chicago. Hello po. Chicago. Chicago sabihin. Ingat po kayo dyan.
Shout out daw kay Mr. Vance. Hello po kay Sir Sunny Sarzona from San Diego, California. Telegenic ka lang o mas maganda ko. Telegenic lang po. Photogenic. Shout out po kay Al Rafia. Turn on din TV at cellphone namin para sa inyong mga idol yan. Thank you Thank po, you. Apia Serrano. Apia Serrano, thank you po. Hello po kay Sir JM Jimulatang Cuenca from Mindanao. Shout out din po sa Guerzo family from Dukan ng Millwoods, Edmonton, Canada. Hello po sa mga kapatid natin din sa Edmonton, Canada. Hello po, ingat po dyan mga kapatid. Good morning din po kay Mildred Colado. Kay Ma'am Cristina Ramirez. Hello po. Good Hello morning po, mga sis. kapatid. Hello po, good morning natin yan, si Christina. Ay, hindi ba yung kakilala ni Kaidna? Si Ma'am Cristina. Ano din, at Eden. Ano, parang sa California? Canada? Ano, California? Gusto ko rin din. Eden? Ano naman yung kain? Thank you po, Ma'am Cristina. Watching from Caloocan City. Shout out ka nga din natin. Marinig. Punta ka dito. Hello po, magandang umaga rin po kay Sir Andy Zembrano. Hello po sa ating 146 viewers. Shout out po sa lalo ko na si Ramon Navarro. Mga ano, parang malulungkot tong ating mga kasama ko. Hindi ko naramdam. Ginalang na lang ba? Ito guys, ang ganap ngayon dito sa aming barangay. Ayan. Maraming katutubong bumaba. Iba-ibang ano po yan, iba-ibang sitio. Ano dyan ka na? Dito pa. Puno ka na luto. Dito ka ba? Kasi yung masyadong maliwanag. Dito ka okay, mama. Kita natin. Shout out po kay Idol Hansel Cabu. Hello po. Hello po. Energy. Energy. Magsayo ka kasi, Jay. May nga marunong saya. Shout out po sa lolo ni Ma'am Vienna Navarro na si Sir Ramon Navarro na taga Tarlac City. Hello, Thank you sa po ating Sir mga Lolo dyan, Ramon. Sana naman Sir Lolo Ramon. Thank you po. Wala na, nabigay na namin. Ubus na. Saan ka
Parang may mapanood lang sila. Dali na, Nes. Dalawa kayo. Dali na, Nes. Ay. Hello po kay Ma'am Leslie Guerzo. Ano sila nila? Scary. Hindi talaga magdalaw yung kanto. Punta tayo mabay na hindi pwede mo lang. Kayo may kundi na. Hala, hindi ako marunong kanta. Shout out po kay Sir Joseph De Guzman from Santa Rosa, Nueva Ecija. Hello po Sir Joseph. Hello sa aming mga viewers, mga supporters, at aming mga subscriber dyan sa Nueva Ecija. Marami kaming ano dyan. Viewers. Thank you po. Ayaw pala na eh. Malikot yung mga base. Hindi na rin eh. Ikaw nga, nice. Dali na, nice. Dali mo kayo. Ayun si Ila. Dali na. Bigyan kayo ng popcorn. Nakaduk lang. Yung alam nyo lang, yung alam nyo yung madali. Dahil sa awan, ano siya, gulibon na. Nagdati na, nagdati na. Shout out kay Sir Cyrus Escobedo. Yung skit eh. Dali na. Shout out to Gigi Ramon Rabago. Hi Sir Ramon Rabago. Shout out po sa Tulato family from McMurray, Alberta, Canada. Gigi, akin ka na lang daw. Ay, wait lang. Tulato family of Port McMurray, Alberta, Canada. At sa Tulato family din po, dyan sa Tigbawan, Iloilo. Hello po sa mga Tulato family dyan sa Alberta, Canada at sa Tigbawan, Iloilo. Hello po. Junior sa pangan. Hello sir. Sabay ka na napukaw ka. Nyamat. Shout out din po kay Emilita Viray from Caloocan. Kamusta na yung nanay ko rin? Hello nanay ko rin. Hello Kamusta po, po tayo? nanay ko rin. Kay Jazz Blay. Hello po. From Tinga, Itaas, Batangas. Manang Ligaya, shout out daw. Bulaklak, Kabiling. Shout out kay Liga. Wala nang i-end. Thank you po sa Sunny. Magaya mo shout out. Wala nang ano. Nakalive yan. Nagtipasing nga pa shout out. Sa Valiente family ng San Jose City, Nueva Ecija. Hello po. Sa Valiente family. Hello po kay Sir, kay JC Maranan. Hindi ko makita. Dito po kaming magkakapatid. Gigi, akin ka na lang. Gigi, akin ka na lang. Gigi, akin ka na lang. Puro Gigi, akin ka na lang. Hello Sir Joseph De Guzman. Nagtampo na si Sir Joseph. Sana all may Hello. May nagmamag. Okay. Kay Sir Dennis Montevirgin from Tagasan Batas. Shout out din po kay Joseph Pulga from Quezon City. Hello po. Ingat po kayo dyan sa QC. Marami tayong case dyan. Flying kiss. Flying is dumbest camera. Pero siguro tayo tutuloy pa rin tayo Manila. Pero safe naman din kasi kompleto naman po kami sa vaccine. May yung mga senior natin ang maiiwan kasi hindi sila pwede mag-travel.
Abangan niyo po kami dyan sa sa Tarlac, Quezon City. Yung mga taga-Batasan natin dyan, mga taga-Fairview, yan. Punta natin yan. Saka sa ano din? Sa Nueva Vizcaya. Saka Doon sa kami ano din po? mag-stay po kami dyan sa Nueva Vizcaya ng 1 week. Yan. Sa anak ni ni Auntie Pasig. Shout out sa'yo, Ordonez, family. Saka sa ano din po? Sa Moro. Ng mga ano din po kanila. 2 days, 3 days, 1 week. Good morning po, Sir Ronald Katbagan. Ginantay ko sa mga good morning, Cabralo. Pwede po kayong sumama, Sir Dennis. Ano po, sa inyo na po yung sasakyan namin kasi wala kami sasakyan Kasama naman mag-renta. Shout out po kay Jason Kasurao. Kay Igorot ng Baguio City. Ano, pwede ba yung Baguio po ba ngayon mahigpit? Gusto namin talagang pumunta kaya lang kapag mahigpit. Pwede namang pumunta kaya lang marami silang mga requirements. Kailangan nilang vaccine. Hello po, Sir Nestor. Thank you po sa walang sawang panunood. Thank you po. Hello po kay Sir Dennis Clary. Hello po, Sir Cyrus Escobidao. Miss Gigi, you're so beautiful. Sabi ni Bernie Anton. Thank you po. Hello po sa ating 146 viewers. Thank you po, Sir Joseph Di Guzman sa walang sawang panunood sa pag-abang sa aming mga upload. Thank you so much. Thank you po. Thank you po. Shout out din po kay Sir Jan Dawana at kay Mama ni Sir Regina si Ma'am Esther Silvestre Tolentino dyan sa San Miguel, San Tarlac. Miguel Tarlac. Hello po Ma'am Esther. Shout out po sa poging kabiyak ni Ma'am Leia Velasco na si Karamer Velasco from California. Hello po mga kapatid. Hello po. Magandang gabi po dyan. Ingat din po dyan mga kapatid. Hello po kay Letty Bagayas. Parang sad si Joanne. Hindi po. She always sad. Ipakita mo. Malamlam na lagi ang mata niya. Ganyan lang po talaga yung mata ko. Laging malungkot. Oh. Kay Sir Jonard Caruzao. Caruzao. Wow, thank you po ulit, Sir Junior Supangan. Thank you Sir Junior Supanga at kay, Thank you po. at kay Nanay Kuring. Ingat po. Thank you po sa super sticker sa palitan. Si Dana is nasa yan. Shopping po sila. Nag-iikot sa mga paninda-paninda. Minsan lang sila ng palipalengke dito eh. Miss Gigi, you are taken na ba? Wala pa po. Oy, Single ladies po single lady, si Gigi. Pero mga ako sa website. May search ko. chat niyo po si Gigi. Try niyo po yung ligawan. Wala namang masama dito, di ba? Oo. Single naman si Gigi. Wala namang nagiging yata sa'yo. Pahanap ko na din siguro. Open your heart. Open your heart, open your mouth. Hello Auntie Ligaya. Siligaya, pasok. Ingat po dyan. Oh, Miss Gigi, are you take? Shout out po kay Tracy, Eliana, Matt, and Nala.
Hinihintay ni Ate Gigi si Kuya Alex. Asawa na po si Alex. May anak na po yun. May instant baby. Yes. Yung bulgar mo na kagad. Shout out po kay Ante Dantes from Indio, California. Hello po. Hello. Hindi po piyesta dito. Gigi, how old are you? I'm 18 years old. Wow! Tell the truth. 30, 29, 30, 34, 36, 22. Ilang ka na? Ito po, 22. Oh, hello daw, Ante Pasay. Hello po. Shout out po kay ano yung Gapo and Lenny Ambe. Shout out po sa mga taga May Bunga, Pasig City. Hello po sa mga taga Pasig. Parang mga 20s lang kayo. Wow, thank you po, Ma'am Akia. Hindi po halata nasa 30s. Si Gigi po ay 30 years old Hindi na po po. 18. Maganda pa sa atin dito. Shout out po sa Calves family from Tondo, Manila. Ingat po kayo dyan sa Manila. Akala ko si Joanne 8:20. Una po ako, malapit ako. Natatakot na po ako mag-40. Miss Gigi, boyfriend niyo. Hindi po boyfriend ni Gigi si Alex. Never pong nanligaw si Alex kay Gigi. Bale, ano, tukso-tukso lang, pero hindi Akala naman namin po. may love yung isa. May love sa iba. Kay Ramer Velasco from California. Ang dami nating ano dyan sa California. Ang dami tayong viewers. Ano sulat niya? Belated happy birthday po sa pamangkin ni Ma'am Gina Mendoza na si Janica Kate Bukulan from Baguio City. Hello po. Hello po. Mama, belated happy birthday. Belated happy birthday po. Kay Don Santiago. Hello po. Good morning. May boyfriend ba si Gwen? Apeng. Kay Sir Edwin Rondero. Hello po. Thank you for watching. Oh, shout out po daw sa ate, ano din. Hello, Mare. Kay Bar Celestino. Hello. Ingat kayo dyan sa Manila. Masya kayo doon sa amin pag-report. Ano tayo? Ano, editing yung ating banding dito sa Pamatiklarong. 2 days, 3 days na kayo. Ayan guys, nasa 1 hour na tayong nagla-live. Mag-outro na kami. Baka manawa na kayo sa akin. Ingat na lang po palagi mga ka-dragon. Thank you po. Thank you po sa panonood. Thank you po sa time. Thank you, Sir Jun Sipangan. Junior Sipangan. Kay Sir Tito subscriber at kay Sir Upin Ipen and Ipin. Ipen, thank you. Sino pa ba? Kay Sir Love you, sir. Ma'am Peralta, thank you po. Kay Sir Samuel. Yes, kay Thank Sir you so Samuel. Sino pa ba? Kay Sir Gayem Aloha. Ayan, di ka na naman nakaabot, Sir Gayem. Hindi mo nakita ang mga girls. Gusto daw pala kayo, sabi niya. Nag-ano sa akin. Nakinig. Thank you po. Thank you so much. Ayan, Sir medyo- Bong Paredes. Medyo maingay na po kasi dito at ano na nagkakagulo na dito sa aming mga paligid at marami pong tao. Maingay po. Thank you so much po. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat.